Ayun. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo mga daddy ko, mami ko, tropa ko, and welcome sa aking channel, ang DaddyCool World Channel. So, yun na nga, ang tropa ko. As you can see, nagbabalik na si Baby Motmot. No? So, yung mga nakaraang video, matagal natin siyang hindi nakita kasi nga, kasama siya ni Mami Cool dun sa kasi nanganak siya, di ba? So, kasama siya ni nila Baby Motmot doon sa Novaliches. No, and yun for today, no, na bride ko ang batang ito, kaya nilagay ko siya sa high chair kasi baka umalis, no. Sa totoo lang, kanina nag-vlog na kami, naumpisahan namin, kaya lang bigla siyang umalis, no. Ito yung clip. So, yun, nakita nyo, no? Saglit na saglit lang yun. Ano po? So, ngayon, para hindi na siya umalis, bibigyan ko siya ng bribe. Yan. Chocolate lang katapat na itong batang to. So, yun, diba? Para hindi na siya umalis. Yan yun, dahil nga nandito na si Baby Motmot habang kumakain siya ng platak. No? Dahil paborito niya yun. Tsaka nips, no? Paborito mo yung nips. Mot, paborito mo yung nips. Diba? Paborito niya yun, no? Ngayon, ang gagawin natin, dahil nga for the past months, no, marami na siyang natutunang mga sounds, no, mga kung ano-anong words, no. Ngayon, ipaparinig sa inyo ni Baby Motmot kung ano-ano ang mga sounds ng animals, no. So, siyempre Tagalog tayo, Tagalog din ang turo ko sa kanya, no. So, yon, tara, let's go. And yun na nga, no, mga TropaCool, no. So, ang una nating papakinggan galing kay Baby Motmot. Tanggalin natin itong ating mic para manilig natin yan. Ang kanya sasabihin, ito na. Baby Motmot, ano ang sabi ng aso? Oh, oh. Very good. Clean, diba? Na? Isa pa. Baby Motmot. Oh, oh. Pwede yun. Ano ang sabi ng pusa? Meow. Ang sabi ng pusa? Meow. Meow. Ang galing. Very good. Baby Motmot, ano ang sabi ng kabayo? Actually, magkatunog yun. Parang kambing din yun, no? So, yan. Baby Motmot, ano ang sabi ng baboy? Oink, oink. Oink, oink. Very good.
Next natin. Baby Motmot. Ano ang sabi ng baka? Bem ba yun? Bakambing? Ang sabi ng baka? Moo. Ayun, moo. Muna daw ang sabi ng baka ha. Moo. Baby Motmot. Ito, malupit to. Ano ang sabi ni Hinata? Yeah. Ano sabi ni Hinata? Yeah. Yeah. O, diba? Pati, sabi sa inyo magaling ito eh. Hindi lang animals ang alam nito eh. O, ito. Baby Motmot. Ano ang sabi ni Doraemon? Oka. Ano sabi ni Doraemon? Oka. Si Shuka. Si Shuka. Baby Motmot. Ano ang sabi ni Naruto? Yeah. Yung summoning technique. Itik. Yun o, di ba? Malapit yan, no? Summoning technique. Itik. Panis, alam niyo yung mga ganun-ganun ni Naruto. Panis kayo dyan. Baby Motmot. Ano ang sabi ni Peppa Pig? Oik. Yeah. Paano sabi ni Peppa Pig? Sabi ni Peppa Pig. Oik. Oik. Oink oink. Eto, magle-level up na po tayo. Na. Baby Motmot. Ano ang sabi ng Tyrannosaurus Rex? Ano sabi ng Tyrannosaurus Rex? Panis. Isa pa. Baby Motmot. Ano ang sabi ng Spinosaurus? Diba? Galing talaga kaya pinapakain kayo ng chocolate para maano siya, diba? So, ang dami niyang alam na words. No? Ngayon, eto na. Baby Motmot. Dagdagan natin ng ano. Sino ito? Sino to? Peppa Pig. Superman. Very good. Diba? Ito. Baby Motmot. Sino ito? Pen. Sino? Pen. Batman. Batman. No? So, magaling yan. No? So, that is it for today mga TropaCool, no? Siyempre, hindi natin ibibigay. Sarap daw. Sarap, gusto mo pa? Sa susunod na vlog, ang ibibigay ko naman sa kanya ice cream. No? Ice cream o kaya nips. Pero sa ngayon, hindi pa kasi ako nakakabili. No? So, para maano natin siya ma-birthday naman, nakatatlo na siya. Siya lang nagbubukas niyan. No? No? Kaya kailangan kapag kasama siya sa vlog, kasi yung maliit pa siya, kung makikita nyo, talagang napipilitan siya sumali sa vlog. Pero ngayon, since nakakatakbo-takbo na siya, alam niya na kung paano lumabas ng bahay, kailangan ko na siyang i-bribe ngayon para makasama sa vlog. No? And mga TropaCool, ano po, talagang I'm so proud of this child. No? Napaka-proud ako dito sa batang to kasi matalino siya. No? Alam niyo ba kanina? Uy, galing. Isa pa. No, tinan mo. Kailangan mo lang talaga i-brave eh. Alam niyo ba, yun nga, alam niyo ba kanina ko lang ipinakita sa kanya kung paano ko kinakabit tong microphone na to. And yet, no, kung nakita niyo sa unang clip ng video, inilalagay niya yung mic saan. Tinanong ko kung saan lalagay ito. Alam niya, dito pa nilalagay. No? Marami akong kwento sa batang to. Talagang sobrang taling niya. Tinan niya. Saan nilalagay ito? Saan nilalagay?
Diba? Kita niyo? Alam niya kung saan ilalagay. Hindi niya lang alam kung paano ilalagay. Pero alam niya kung saan ilalagay. No, ganyan kalupit yan. Oh, sige. Ito, baby Motmot. Ano sabi ulit ng dog? Ow, ow. Ano sabi ng cat? Ano sabi ng cat? Lagyan natin. Ano sabi ng cat? Meow, meow. Anong sabi ng horse? Anong sabi ng cow? Anong sabi ng snake? Galing na. Anong sabi ng Tyrannosaurus Rex? Diba? Oh, panis kayo dyan. Si baby Motmot yun. No? So, yon. Thanks for watching for today's video at panonood sa Spinosaurus Rex. Spinosaurus Rex. Ano sabi Spinosaurus Rex? Oh, diba? Sapa. Thanks for watching for today's video at nanginginig ka ng chocolate dahil 10 minutes na. Yan, naka 10 minutes kasama sa akin and bibigyan kita. Wait lang, mag-outro lang muna tayo. Pero po nang mamili nila ako. Teka lang, humihilain. Yan, mag-outro lang muna ako. No, kasi 10 minuto ka namang sumama. Nakatatlo kang chocolate, no? So, gusto mo pa isa? Isa pa. Oh, yun. So, yun. Thanks for watching for today's video and don't forget to like. Sabi mo like. Share. Comment. Subscribe. And click nyo na rin yung bell button. Bell button. Para updated kayo sa aming daily vlogs and hoping na sana laging kasama si baby Motmot sa mga susunod na vlog. So tinagalan ko lang talaga para umabot ng 10 minutes. So yon, see you when I see you at see you sa susunod na Motmot's performance. So sa susunod siguro ano natin yung mga body parts naman, no? So yon, thanks for watching. Bye bye. Ito. HIMBA. HIMBA. Bye. Bye. Kick. Everybody shake it, baby.